Isa akong guro sa isang paaralan dito sa lugar namin. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng school na aking pinagtatrabahuhan. Doon, nakaranas ako ng mga pagpaparamdam. Nung mga panahon na yun, baguhang guro pa lang ako. Sisimulan ko ang aking kwento sa ganitong tagpo. Isang araw, pumasok ako ng maaga para dumaan sa library bago pa magsimula ang klase ko. Gusto ko kasing magbasa ng mga karagdagang reference para sa lessons ko sa susunod na linggo. Kumuha ako ng ilang libro at naupo sa isang mesa doon. Habang nagbabasa ako, nasa katabing table naman ang ilang mga kasamahan kong guro at nag-uusap-usap. Narinig ko na pinag-uusapan nila ang isang estudyante na inaakalang na-possess daw. Sabi nila, isa daw yun na third year student na lalaki sa section B. Dahil sa hindi ko rin naman nasaksiyan ng eksaktong pangyayari, hindi ko na ito pinansin at nagpatuloy na lang sa pagbabasa at pagno-notes ko. Matapos noon, ay pumunta na ako sa faculty room para ayusin ang mga gagamitin ko sa pagtuturo. Meron akong klase ng umaga at hapon noon. Natapos ako sa umagang pagtuturo at pagkatapos ay kumain ng tanghalian. Pagsapit ng 1:00 ng hapon, balik na ulit ako sa klase. Ang silid na papasukan ko nung panahon na yon ay bahagi ng isang lumang gusali sa paaralan namin. Usap-usapan dati na may mga nagpaparamdam daw sa gusaling iyon. Ayon sa mga kwento ng mga matagal ng guro sa amin, ay madami na raw silang kababalaghang naranasan sa lugar na yun. Bilang isang baguhang guro, kailangan kong maging malakas para magampanan ko ng maayos ang trabaho ko. Isinawalang bahala ko na lamang ang mga kwentong yun. Bago tumuloy sa klase ko nun, magaan ang pakiramdam ko kasi mapresko at hindi gaanong mainit ang panahon. At isa pa ay magbibigay lang ako ng exam sa subject na yun. Kaya inaasahan kong hindi gaanong nakakapagod sa klase. Pero paghakbang ko pa lang sa pinto ng silid ay medyo nakaramdam ako ng konting kabigatan. Hindi ko alam pero para bang nahihirapan akong huminga, masikip sa dibdib. Inilapag ko ang gamit ko sa mesa ko at nagpaalam muna sa mga estudyante na lalabas lang ako saglit. Hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam kaya naisip kong lumabas muna sandali para lumanghap ng sariwang hangin. Baka maingay lang ang paligid o di kaya magulo lang ang mga estudyante kaya bumigat ang pakiramdam ko, sabi ko sa sarili ko. Paglipas ng ilang sandali ay bumalik na ako sa klase. Tahimik na ang mga estudyante at nagsimula na din akong magbigay ng exam para sa araw na yun. May ilang mga estudyante din ang nakikipag-usap sa akin upang humingi ng konting paliwanag sa ginagawang pagsusulit. May mangilan-ngilan din ang tumatayo upang kumuha ng gamit para sa kanilang exam. Saglit ako nagpaikot-ikot sa loob ng silid para tingnan kung ang lahat ba ay nakakasunod sa panuto ng pagsusulit. Ilang saglit pa ay bumalik na ako sa upuan ko at doon na lamang nagmasid. Pagkatapos ng 45 minuto, inutusan ko na ang mga estudyante na ipasa ng kanilang papel para kami ay makapag-check na. Nung mga oras na yon, napansin ko na yung estudyanteng nasa harap ko ay parang hindi kumukurap. Para ba itong may tinitingnan? Tinanong ko siya kung ano ang problema. At ang sabi naman nito ay, "Prof,
Prof, may nakatayo po sa likod niyo. Ngumiti lang ako, sabay lingon sa likod ko. Pero nagulat na lang ako nang wala naman akong makita. Inisip ko na baka binibiro lang ako ng estudyante ko. Maya-maya pa ay tumayo yung estudyante na pinagkolekta ko ng mga test papers. Pinapalapit ko siya sa akin, pero ayaw niyang lumapit. Kaya ako na lang ang lumapit sa kanya upang kunin ang mga test papers. Pagkakuha ko ng test papers, ay bigla namang umiyak ang estudyante kong yon na ikinagulat naman naming lahat sa silid. Tinanong ko siya kung bakit bigla-bigla na lang siyang umiiyak at ang sagot niya sa akin ay, meron pong nakatayo sa likod niyo. Sinasabi niya ito ng takot na takot at tinatakpan pa ang mga mata niya. Doon ako nagtaka talaga dahil 2 estudyante ko nang nagsasabi na may nakita sila sa likod ko. Aparisyon ba yun? Muli, biglaan kong nilingon ang likuran ko. Pero wala talaga. Wala naman akong nakitang kakaiba. Natatakot na noon ng mga estudyante kasi patuloy ang pag-iyak ng isa. Ang sabi ko na lang sa kanila, huwag silang maingay. Imahinasyon lang yon ng estudyante dahil siguro sa pagod sa klase. Bumalik na ako sa upuan ko upang ayusin ang mga test papers nang biglang napasubsob ako sa lamesa ko. Naramdaman ko na lang bigla na parang may tumulak sa akin sa likod. Agad akong lumingon sa likod ko at sa paligid at nagtanong kung sino ang tumulak sa akin. Ang sagot ng estudyanteng nasa harap ko ay may bata daw na dumaan sa likod ko at tinulak ako. Nagulat ako noon at napaisip, yun na ba yung sinasabing mga pagpaparamdam? Unang beses ko yun na maranasan doon sa paaralan. Pero nagtaka talaga ako kung bakit nahawakan ako ng multo at kung paanong nakikita ng 2 estudyante ko ang nilalang na hindi naman namin nakikita. Tumunog na noon ang bell at dinismiss ko na ang klase. Tinawag ko yung 2 estudyante ko na nakakita ng sinasabing multo kanina. Kinausap ko sila sa labas. Sa pag-uusap namin, napag-alaman ko na yun palang estudyante na nakaupo sa harapan ko ay may kakayahang makakita ng mga multo dahil sa bukas ang third eye nito. Kaya pala hindi naman siya nag-hysterical nung may nakita siya kasi sanay na pala siya sa ganon. Sa mga nalaman ko, hindi na lang ako nagpa-apekto. Tumuloy na lang ako sa susunod kong klase. Nasa 2nd palapag ng gusaling yon ang susunod kong klase. Pag-akyat ko sa hagdan, nakita ko yung isang estudyante na nakatayo sa tabi ng pinto ng classroom na parang may tinatawag na estudyante din sa loob. Tinawag ko siya. Ang sabi ko, "Sheila, bakit ka nandyan? Hindi naman yan ang classroom mo." Tumingin lang si Sheila sa akin at ngumiti. Siguro sa sobrang pagkalito ko sa kwento ng mga estudyante ko kanina tungkol sa multo, ay nakalimutan ko ang schedule ko. Kinuha ko ang cellphone ko at akma ko sanang bubuksan para makita ko ang picture ng schedule ko. Nang bigla akong batiin ng estudyante ko sa kabilang section. Ang sabi nito, "Prof, kayo na po. Dito po kayo sa amin ngayon." Pagkakita ko ng estudyanteng yun, ay naalala ko na yung sa klase ko. Kaya sinundan ko na lang ito. Pareho lang ang gagawin ko sa kabilang section. Magpapa-exam din ako doon. Umupo na ako at nag-roll call muna. Inisa-isa ko ang mga pangalan ng estudyante
hanggang sa mabanggit ko ng pangalan ni Sheila. Nakadalawang ulit akong tawag, kaya tumingin ako sa klase. Nang hindi ko siya makita, inutusan ko yung class president na puntahan si Sheila sa labas kung saan ko siya nakita kanina. Laking gulat ko na lang nang sabihin sa akin ng mga estudyante ko na wala si Sheila. May sakit daw ito at nasa hospital daw. Nanlaki ang mga mata ko nun. Sigurado talaga ako na si Sheila ang nakita ko kanina sa labas ng pintuan. Pagkatapos ng exam, agad na akong bumalik sa faculty room para magpahinga at burahin sa isip ko ang mga nakita at narinig kong kakaibang mga bagay kanina. Sakto kasi yung kwarto namin sa faculty room ay nakahiwalay sa karamihan ng mga guro, kaya medyo buwelo. Nung papasok na ako sa kwarto namin, bigla akong may napansin na nakaupo sa upuan ko. Baka may nagmi-meeting pa, ang sabi ko sa sarili ko. Mayroon doon na estudyanteng nakatayo sa pasilyo katabi ko. Na-curious ako kaya tinanong ko yung estudyante kung kilala niya ba yung nakaupo sa upuan ko sa loob ng faculty room. Tinuro ko ito sa bata at ang sabi nito, "Sino po? Wala naman pong tao sa upuan niyo." Napakunot ako ng noo dahil alam ko, kitang-kita ko kanina na may tao na nakaupo sa upuan ko. Umiling-iling ako at naisip ko na dahil siguro sa pagod, kaya kung ano-ano na lang nakikita ko. Naisip kong dumiretso na lang sa kwarto namin sa faculty room para makapagpahinga. Bago pumasok, lumingon-lingon muna ako para makasiguro na wala ngang tao. Laking gulat ko na lang nang may nakita akong parang anyo ng tao at nakabarong na puti. Ilang segundo lang ay unti-unti itong naglaho sa hangin na parang usok. Parang aparisyon. Ganun pala talaga yung itsura nun. Akala ko sa mga pelikula lang. Naglakas loob pa rin akong pumasok kasi umaga naman nun. Umupo ako sa upuan ko kahit alam kong kani-kanina lang ay may nakita ako doon. Hindi nagtagal ay hindi rin ako mapakali kaya lumabas na lang ako ulit. Paglabas ko, para bang may katanungan na nabuo sa isip ko. Nakita ko ang kaibigan kong guro at nagtanong dito. Ang sabi ko, "Ma'am, sino po bang dating nagmamay-ari ng upuan at mesa ko?" Hindi ko alam kung bakit, pero bigla ko na lang naisip ang tanong na yon. Ang sabi niya, "Ay pasensya ka na, hindi ko agad nasabi sa'yo. Sa former teacher yan, yung namatay." Sa sobrang gulat ko, parang nanlaki ang ulo ko at pakiramdam ko ay binuhusan ako ng malamig na tubig. Ano ang itsura ng dating teacher? Dagdag na tanong ko. Inilarawan ng kaibigan ko ang itsura ng dating guro at namutla ako sa aking narinig. Siya nga ang nakita ko kani-kanina lang na nakaupo sa upuan ko. Ang teacher na namatay. Ilang buwan pa lang ang nakakalipas. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga sumusunod sa pagsali sa channel membership natin. Thank you po kay Libretang Itim. Isa po siyang horror narration channel din. Bagong channel po siya kaya visit din po sana kayo.
Thank you din po kay Pantasya Pinoy version 2 na isang channel din. Kung mahilig po kayo sa mga Tagalog romance stories, visit din po kayo sa kanya. At salamat din po kay Ma'am Rena Christy Gamueta sa pagsali sa ating channel membership. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga curious po kung paano sumali sa membership, check nyo lang po ang link sa description box. Thank you din po kay Sir Edmond sa pagbabahagi ng kanyang kwento. Ayun, dumako naman po tayo sa shoutout na kukunin ko sa video na Abian. Naku, abangan nyo po yung part 2 nito. Shoutout po sa unang commenter natin na si Brends Banagan na nauna daw. Shoutout din kay MJ Espligera na always present. Thank you po. Hello din kay Dimples Yumi. Shoutout kay Armino Lucas Rupert Mateo Randrap na nakikinig daw habang naglalaba. Thank you po. Binbati ko din po ng belated happy birthday si Zanli Kakay Racho. Pinapabati ni Ma'am Last Channel. Ang sabi niya, thank you sa warm welcome Miss PT. Pa-shoutout na din please. October 9, 2020, birthday ng aking mahal na pamangkin Zanli Kakay Racho. Mama and Mommy love you so much. Happy 20th birthday Langga. Mwah, hugs. Ayun, belated happy birthday sa'yo, Zanli Kakay Racho. Shoutout kay Gracie Gracios at kay John Cyril Unato. Sabi niya, okay, I'm here. Good evening, ready to watch and listen sa bago niyong kwentong katatakutan. Thank you po. Hello din kay Asil Plucker Farm TV. Sabi niya, hello po, listening here while cooking. Silent listener po ako. First comment ko po ito, more subscribers to come po sa inyong channel. Ayun, isa pong silent listener. Thank you po sa pag-comment. At hello din po sa mga silent listeners natin dyan. Hello din kay Ma'am Lilian Collado, kay Sandatang Pinoy Horror Stories. Sabi niya, huli ako, hehe. Listening po ma'am, ganda talaga ng timbre ng boses mo. Naku, thank you po. Subscribe din po kayo kay Sandatang Pinoy Horror Stories. Hello din kay Ma'am Aubrey Delgado. Sabi niya, good evening Miss PT, nakaka-relax talaga ang voice niyo. Horror story na nakaka-relax. Thanks po sa story at sa sender na din. Totoo pala yung may kakambal na hindi naman tao. Thank you din po Ma'am Aubrey sa pagiging present lagi. Shoutout din po kay Fifth Beetle. Hi Ma'am, pa-shoutout po ulit sa aming family, Bong, Sembong, Chris, and Miguel Sanchez. We really love all your stories and most especially that sweet captivating voice of yours. More power and we love you. Naku, thank you po. Nakakatuwa po mabasa ang mga ganitong comment. Maraming salamat po sa pakikinig kasama niyang inyong family, Sir Fifth Beetle. At ang huli, hello din kay Ma'am Love Moko. Nakikinig kasama pasyente ko. Kahit di niya naiintindihan, natatahimik din siya. Horror daw ba? Kasi yung sound daw nakakatakot. Thank you po Ma'am Love Moko. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ngayong episode. Thank you din po sa laging paghihintay ng mga bagong uploads natin. God bless po sa ating lahat at kita po tayo sa sunod na kwento.